guys. We're gonna eat. Ano na super meal? Oo. Nag-large na ko mga Coke tayo. Awan. ay, Makdo lang. magkakait po ang ito bagay dahil mas ada DC. Ang kaagad din siya. Gawan chocolate na. Ang kaagad. Kiso mga kainas. Not that much talking today. We're gonna just mukbang. Gago. Hindi ka lang kung bain-bain tapos ada potential mga bain na TikToker. Nagdadya kain-kain lang. Kasi nalahod na. Grabe mo takain-kain. Ano na lang Ay. ako. Bumbum suga. Wait mo. Pagkakita. Ay wala eh. Introvert ako. Feel ko mas di kaya nga agpik no ka, feel ko daw potential ko agpik no ka kada kita kasi na kating naana mamabain. Ano, may contact. Get ready with me. Uwan ka ka dyan. Tapos yak mukbang. Sarabi ka kanya. Kanan ka ag-revelation nga agkabsat ta. Yung siguro siya no kada kita dagit ag-content. At ko kahit may i-review personal life ko ta social media. Same. TikTok lang, no others of medicine. Well, na grabe da nga ning cancel. Like, just because you're an influencer, you can't make any mistakes. Uray awang bahok mo po da kaya. Baka gawan da lang ta issue. Pero ko, kasi dyan bagang, TikTok lang, awang tiyak accept ko to my other, nagkarote cancel culture to Pilipinas. One mistake and you're out. Well, so dapat calculated aming na Garaw mo. well, Guys, someone help us today. Some nice man. nice na. Coming from a man hater. Binaon lagi di staff nga ikanti grade dito. Sa gaya, may manager ayan. Baka lang ata pa yung manager. Wah. Kasi Hindi no ko na manager nga pa yung manager. Kasi agub-ubra lang ka dito yung manager eh. naka-uniform just like the staff. Si Block.
Tapos nag-reklamo ako sa time. Sarap! Palabok. Then Jollibee. Jollibee. Spaghetti. Tapos na pagpigtutan na ko, dinaserban kami ti kasta mga ano, tapos ko ikarga na ko ti Jolly hotdog ko. Pero ko namin uli nga na ano ti sales dat palabok. I love Jollibee fries. I love you. Sarap po sa Buntis guys. I'm just on my period, you guys. Maybe this bitch is the one who's pregnant. Gaho. Kabuka ka man tayo, kabel. Don't punching there. And there. And there. Just me, the food, and her. Ay, ang TikTok ako dapat na pleasing mo, bas. Buwa ka na. Uyawon da pa'y pati pagyanang. Ayun, nakamali-mali. Uri nakapinpintas ka. Tino ka ibagata ko to. Gusto gusto linis ayaw. Huwan ka, Jay, wala saan kat ano. Right person, wrong place ka ka, Jay. Gago-gago da talaga. Tapos lang din siya magkikita nga na pintas ti Bagyo na babae. Yung, did you, surrounding sa, I'm not judging mo, pero nawaramat ka dyan. Kasi syempre, typical Filipino house, ka dyan mo talaga, di ba? Tapos ka dito kami comment ba? Tapos gapo ka dyan, tibak background nan kagibagbaga nga AI lang na body na. Ito toxic da. Talaga? Hiniusak mo yung dagito at kompomen anak ko kita bay-bay. Yun. You know, ano, bitter dalang for someone else's success. Kasi kita dagi ito agi people nga comment ka kaday. So dalang madagi nakahilata nga scroll lang TikTok. At least di babash da ko ana. Agi din pretty kwarta. Agaging korda ka di pang babas na. Makuha ni jawline ko guys. Na. Kita lang na nadachola ko ba. Kung na baka ubalin ng influencer, grabe bashing ko. Kasi mangre-real talk na. Pinagpatpatulak yun. Silang met na influencer, dagitan ng pagpadala, tapos i-advertisement. Diba? Brand deals. Kasi dakol bayan mo, sila tag-decide naman ng film eh. Ang dapat film.
Mm-mm. Anong kakadya King? So, at first, it's easy to manage. Hindi na mabubuyak eh. Pero, the more that you grow, kailangan mag-seek the agency. Ay, Dapat dati manager mo, kakadya. Handler mo. Masuda para reply to emails mo. Ayun. So that you decide whether with your consent ng i-accept mo yung deal with the brand. So, na-high paying DJ nga job, oh. Na-high paying. Ado, pwede kita makikita nga reklamo nga dagita influencer, dakol pa iti, sweldo daw dagita Doctor. frontliners tayo. So, ado, reklamo. I mean, they make the effort mo, pero I kind of agree nga apay justify dagita wage dagita healthcare workers tayo, but they're saving lives. Pero I'm not trying to compare mo. They deserve justice mo. Kadagay may receive them. Equality. Give us a topic, guys. Comment down. Sa talaga nagla-live di TikTok nga as me. May open. Hoy, nag-risky kaya DJ nga Ang talaga kita dali ang TikTok live dali Anan? Aga-as dati topic pa dagi viewers na tapos ag-share so na atin na. Wow. Dapat agad yung The debate. debate, duwa ng viewer. Da nabuyak ka dyan about abortion ba yung makita? Hindi may sa against, hindi may sa Sino makag-decide so choose yung Ano ba? Tapos pag-timer na DJ creator. Excuse me. just kagaram ti brand no? Coke float. Mac. Guys, soon I will build my own matcha station you wait. Ito no, ikandak paggatang school supplies kaya that i-priority. Doon na manik guys, i-prioritize ko yung matcha station. Demon nyo. As of now, but sold out mag-pay lang dito kayat ko nga. Or maybe kita ko soon. Ay, sorry. Respeto sa viewers ko. Nagagawa kami kailangan matcha. Pero nagdakto na save na siguro no nani po didi wakot nag-save na alatang agatang tikadyayon. Kaysa pa nagma-matcharuan, di ba? Studera kami. When those times. Bayron. Oo,
most times mo lang nga ano, deserve ko. Naglinis guys, di nyo kaya. Wait guys. Oops! Check ko mga Mulo. papers. Hey, adam mo pala na daan kinanapid at maya ang jagayan. Ada ni impostor ko nga nice skin. Ano kinanya? Ay, Cheese. magano'n squid with cheese. Alaman. Guys, I bought my ano. I bought, what's this? Star shoes. A girly stuff. You wouldn't expect it from her, you guys. I influence her. She even bought a makeup. Ay, dapat ito unbox ka makeup ang video tan. Ginatan mo sa madagdag. Ay, hindi ka guys. Nag-haul na ko mamugayang idirabi eh. Ako na energy ko. Guys, it's draining. Later. Tuno ano, tin ma-complete mo yung makeup ni sa unboxing. Ada dumatang siguro ang bigaton. Complete ang Kumbaga mo lang. Ang konto ba yan unbox? haan pa tuno ano. Dumatang sa Gumapen ng tulatan yung black kitam no correct the order. Yung open ng ako. Yes. Ano, open ako ang GND support. Kung ata kitam no correct, ten madi. Ay, feel ko di mo may refund mo. Look at the sharp jawline right there. Blush. Blush gayo dumatang. Kasi adak kagayan. Baka yun na nun. Natan blush na. Dumatang da amin ano, June 6 to 7. Eh, dapat mag-makeup ka dun, ano, first day. Di make up mo kanya. Hindi ina ka dyan. Ang ina ka. Wala na Nag-apan na kami kinikit. Ang Latina. Ay haan! Ay dumatang danta talaga. Ada dumatang. Dapat ko maamin ang Mascara and ihigayam lipi dito. dahil 8 ko na daan na makeup mo. Baka adan tong 6 to 7 to 8. Complete yatam. Pati lagi powder mo. Ay ang ko. Dakpay na yan. Tila powder nga ano ka dito. Ano? To get ready with me. Mini loose. Ay, gilos. Okay, brush mo tanga. Ay, sorry guys. Grabe, nagnina dito yung ano. Dito eh. Ano tawag na dito? Press. Oh, naman na yun na talaga. Ano, nagsayang ada one time, hindi ko nag-buy one take one. Ngam, i-aay ko pa lang, hindi ko, madipay ka, hindi ka tangan, baka mahaan nga worth it, kun ko na. Ngam, napabigayak, hindi. Ngam, nga buy one take ko rin. Colorette. Diba yung only me yun? Saan nag-gusto mo ito? Dito yung ano. Dito yung pa? Brow jelly. Dumawatak to pala dito, brow gel. Ano dito? Nga, the concealer nga na-check out ta? Awan, ano tayo concealer mo? Ay, well. Gagi yung vegan concealer mo? Good. Pa, diba? Dito na-check out niya. Liquid blush, mascara, Tagiti ko 100 plus agita na i-check out ba? Powder blush dito?
Cancel Miko. She? He's a racist. He's a racist. Only to her. Cancel him. He's no good. Koya Meko. Bye everyone. Bye kan. Bye bitches. See you again for the next one. Unboxing. Bye babes.